Sa gitnang bahagi ng Antique, kung saan ang mga ulap ay tila humahalik sa rurok ng bundok, naninirahan ng isang magsasakang nagngangalang Mang Teroy. Siya ay isang taong payak ang pamumuhay. Ang kanyang balat ay kasing kulay ng lupang kanyang binubungkal, at ang kanyang mga kamay ay magaspang dahil sa ilang dekadang pakikipagmuno sa pag-aararo. Bagaman masipag, tila laging mailap ang swerte kay Teroy. Ang kanyang ani ay sapat lamang upang itawid ang gutom sa bawat araw. Isang gabi, matapos ang isang mahabang araw ng pag-aayos ng mga pilapil, inabot ng dilim si Mang Teroy sa paanan ng bundok. Ang buwan ay bilog at maliwanag, nagbibigay ng kakaibang anino sa mga puno ng kawayan. Habang naglalakad sa makipot na daan, nakarinig siya ng malakas na pag-ungol na yumanig sa katahimikan ng gabi. Mula sa likod ng malalagong damo, lumitaw ang isang nilalang na hindi pa niya kailanman nakita sa buong buhay niya. Isang malaking puting kalabaw ang nakatayo sa gitna ng daan. Ang balahibo nito ay kasing busilak ng nyebe, at ang pinakakamangha-mangha sa lahat ay ang mga sungay nito. Mahabang nakakulot pa itaas, kumikinang, at tila yari sa dalisay na pilak. Ang mga mata ng kalabaw ay hindi tulad ng sa karaniwang hayop. Iyon ay kakikitaan ng talino at lalim na tila nakakabasa ng kaluluwa. Sa halip na takbuhan ng misteryosong nilalang, naramdaman ni Mang Teroy ang isang hindi maipaliwanag na udyok. Sinundan niya ang bawat hakbang ng kalabaw. Habang lumalalim sila sa gubat, napansin ni Teroy na ang hangin ay nagiging mabango. Amoy sampagita at basang lupa. At ang huni ng mga kuliglig ay tila naging isang malambing na orkestra. Biglang huminto ang kalabaw sa harap ng isang pader ng mga baging. Sa isang kumpas ng sungay nito, bumukas ang mga baging at nalantad ang isang mundo na tila sa mga pangarap lamang nakikita. Ang mga puno ay hindi na kahoy, kundi mga haliging ginto na halos abot hanggang langit. Ang mga dahon ay hindi naluntian, kundi mga kumikinang na esmeralda na naglalabas ng sariling liwanag. Sa gitna ng kagilagilalas na harding yon, nakaupo ang isang babae na may taglay na kagandahan na hindi kayang ilarawan ng salita. Ang kanyang balat ay kasing puti ng gatas at ang kanyang buhok ay tila pag-agos ng itim na sutla. At ang kanyang mga mata ay kulay asul na parang pinakamalalim na bahagi ng dagat. Siya ang engkantada na tagapangalaga ng kabundukan. Teroy, ang iyong pagsisikap ay nakita ng bundok. Ngunit ang biyaya ay may kasamang obligasyon. Tawag ng babae sa isang boses na parang kalansing ng kristal. Inilahad ng engkantada ang kanyang kamay. Sa kanyang palad ay may isang gintong butil ng palay. Itanim mo to sa gitna ng iyong bukid. Magiging masagana ang iyong buhay at hinding-hindi ka na muling magugutom. Ngunit tandaan mo, ang babalang to, ang yaman ng gubat ay para lamang sa marunong magtago ng lihim. Huwag mong ipagmamalaki o ipagsasabi sa kanino man ang iyong mga nakita rito. Kapag ang lihim ay naging bulong, ang biyaya ay magiging abo. Kinabukasan, akala ni Teroy ay nanaginip lamang siya. Ngunit nang kapkapin niya ang kanyang bulsa, naroon ang gintong butil. Sinunod niya ang utos ng engkantada. Itinanim niya ito sa gitna ng kanyang tigang na lupa. Sa loob lamang ng ilang linggo, nagbago ang buhay ni Mang Teroy. Ang kanyang mga palay ay lumalaking mataba at mabilis. Bawat ani niya ay katumbas ng 10 ani ng kanyang mga kapitbahay. Ang kanyang mga baka at manok ay hindi nagkakasakit.
at ang kanyang bahay kubo ay napalitan ng isang malaking bahay na gawa sa matigas na nara. Naging usap-usapan siya sa buong baryo. Ang tanong ng marami ay kung ano ang kanyang sikreto. Ngunit lagi lamang siyang ngumingiti at nagsasabing sadyang mabait lang ang panahon sa kanya. Gayunpaman, ang yaman ay may dalang panganib. Ang kapalaluan. Isang gabi, nagkaroon ng malaking pagdiriwang sa plaza dahil sa matagumpay na anihan. Bilang pinakamayamang magsasaka, si Mang Teroy ang bida. Ang alak ay dumaloy ng sagana at ang papuri ng mga tao ay tila musika sa kanyang pandinig. Sa ilalim ng impluwensya ng tuba at ng kagustuhang magyabang sa harap ng kanyang mga kaibigan na dati ay minamaliit siya, hindi na naging maingat si Teroy. Akala niyo ba ay swerte lang to? Malakas na tawa ni Teroy habang hinahampas ang mesa. Nakakita na ako ng hindi niyo nakikita. Sinundan ko ang puting kalabaw na may pilak na sungay sa loob ng gubat. Nakaharap ko ang engkantada ng kabundukan at binigyan niya ako ng gintong palay dahil ako ang pinili niya. Tumahimik ang paligid. Ang mga tao ay nakikinig ng may halong gulat at inggit habang idinidetalye ni Teroy ang mga haliging ginto at esmeraldang dahon. Nilabag niya ang pangakong binitawan. Sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig, tila may malamig na hanging umiihip mula sa bundok. Ngunit hindi iyon pinansin ng lasing na magsasaka. Kinabukasan, nagising si Mang Teroy na may mabigat na ulo mula sa hangover. Ngunit ang sakit ng ulo ay walang-wala kumpara sa sakit na bumulaga sa kanya nang tumingin siya sa bintana. Ang kanyang malawak at lunti ang palayan, na kahapon lang ay punong-puno ng ginintuang butil, ay naging tuyot at maitim na damo. Ang manghayop niya ay nangamatay sa loob ng isang gabi. Nagmadali siyang tumakbo sa baul kung saan niya itinago ang orihinal na gintong butil na ibinigay ng engkantada, ang punla ng kanyang kayamanan. Nang buksan niya ito, wala na ang kintab ng ginto. Ang hawak na lamang niya ay isang dakot na uling na nadudurog sa kanyang mga daliri. Sa takot at pagsisisi, tumakbo si Mang Teroy pabalik sa gubat. Hinanap niya ang landas na dinaanan nila ng puting kalabaw. Binagtas niya ang pinakamabangis na bahagi ng bundok hanggang sa magsugat-sugat ang kanyang mga paa. Sumigaw siya, nakiusap, at umiyak na humihingi ng tawad sa engkantada. Ngunit wala na ang mahiwagang landas. Ang mga puno ay nanatiling ordinaryong kahoy, at ang mga baging ay hindi na bumukas para sa kanya. Ang puting kalabaw na may pilak na sungay ay tila naging isang anino na lamang ng nakaraan. Lumipas ang maraming taon. Si Mang Teroy ay bumalik sa pagiging isang mahirap. Ngunit sa pagkakataong ito, mas naging mabait ang kanyang buhay dahil alam niya ang lasa ng kasaganahan na kanyang itinapon. Madalas siyang makitang nakatulala sa tuktok ng bundok. Tila naghihintay ng isang puting anino na hindi na muling lilitaw. Ang kanyang kwento ay naging isang babala sa mga taga-antike na ang tunay na kayamanan, kapag hinaluan ng yabang at pagtataksil sa tiwala, ay madaling mawala na parang usok. Ang gubat ay mayaman, ngunit ang mga biyaya nito ay nananatili lamang sa mga taong marunong magpahalaga sa katahimikan at pagpapakumbaba. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga matatanda na kung ikaw ay dadaan sa paanan ng bundok na yon, sa gabi ng kabilugan ng buwan, maririnig mo pa rin ang malakas na ungal ng kalabaw. Isang paalala na ang mga lihim ng bundok ay para lamang sa mga karapat-dapat. Yun. Kung umabot po kayo dito sa dulo ng kwentong to, nakikiusap po ako, pakilike po sana ng video natin na to dahil malaking bagay po kasi to para
mas maagawa pa po tayo ng mas marami pang kwentong katulad nito. Pinapangako ko naman sa inyo na araw-araw pa rin po tayong gagawa ng kwento at mag-upload dito sa page na to. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig at nag-like, nag-share ng kwentong ito. Maraming salamat po. Muli, ako po si Captain Kokak. Maraming salamat po.